Kaibigan, mag-iingat tayo sa heat stroke, heat exhaustion. Delikado po, nakamamatay ito. Hindi nyo man napapansin, ilang araw na, pag mainit ang panahon, nanghihina na kayo, nagka-cramps na kayo. Ito nga yung apat na pagkain panlaban sa heat stroke. Actually, tubig lang talaga ang solusyon natin. Ayan, no? Halos tubig naman yan. Buko is tubig. Pakwan, 92% water. Pipino, tubig din naman yan. Yan ang panglaban po natin kasi nauubos nga yung tubig sa katawan natin, sa pawis, di ba? Ang heat stroke, maraming klase. Bago umabot sa heat stroke, merong heat rash, parang bungang araw yan, di ba? Sa init yan. So, kailangan maliligo ng malamig, lagyan ng tuwalya ng malamig. Heat cramps, yan na ilang araw na, nagka-cramps na binti ko eh. Bakit nagka-cramps? Kulang din sa tubig. Ang cause ng cramping at pulikat ay dehydration. So, kailangan maraming tubig o liquid na iinumin. Ang cramps, pwede sa kulang sa tubig, pwede tumigas yung muscle o kulang sa potassium at mga electrolytes. So, kain ka ng saging. Pagdating sa pag-inom ng tubig, pwedeng tubig, pwedeng buko, pwedeng sports drinks, pag talagang sobrang init, lalo na trabaho mo sa labas. Pag lumalapa yung heat cramps, may tinatawag na heat exhaustion. Ito yung second to the worst. Ibig sabihin, ito hilo na siya, confused na, nasusuka na, mahina na pulso, bumababa na blood pressure, hinihingal na, delikado na po to. Cold clammy na pinapawisan ng malagkit. Heat stroke, nag-collapse na siya. Wala nang malay. Unconscious, comatose, pwedeng mamatay pag heat stroke. Mas tinatamaan ng heat stroke ang may edad, senior citizen, mga bata, mga babies, kahit mga hayop, mga aso, pusa, pwede rin ma-heat stroke. Ayan, oh. Namumula na at nawawala na ng pawis dito. Delikado po yan. Temperature, tataas na. Para bumaba, nilalamigan yung katawan. So, pag ang temperature, ang weather natin, 32 to 38 degrees, ayan, umabot tayo niya. Misa nga, may 39 degrees pa nga tayo. Pwede ka na ma-sunstroke, ma-heat cramps, ma-heat exhaustion, lalo na pag nasa labas ang trabaho mo. Prolonged exposure sa labas. Pag lumampas ng 38 degrees, delikado na, pwede na ma-heat stroke. Yan, sobra na init. Pag sobra init pa, baka ito sa desierto na to, pwedeng mamatay sa heat stroke. Pag sinabing heat wave, tatlong araw ang temperature ng bansa, sobra init na hindi bumababa. Heat wave yon. Ano solusyon? Ano prevention tips? Tubig lang talaga. Okay? Pag mainit, kailangan na maraming tubig. Ayan, no? Gusto nga niya, bago ka ma-heat stroke, pag nararamdaman mo na, dalawang basong tubig bawat oras para makahabol. Pag na-dehydrate tayo, nakulangan ng tubig, pwede mag-kidney failure. Pag dinala yung pasyente sa ospital, ano gagawin ng doktor? Suwero. Ano ba ang suwero? Tubig lang ang suwero eh. Tubig, may asin, may electrolytes, yun lang yun basically. Mas gusto natin iinumin yung tubig kumpara sa alak. Alak kasi tubig pero nakakaihi eh. Kape, tubig din naman ang kape, kaya lang naiihi ka dyan, nadidehydrate ka rin, diuretic siya. So, kape, alak, soft drinks, iwasan, mas maganda tubig. Pero kung gusto nyo, pwedeng buko. Buko, pwede yon para may electrolytes o sports drink, pwede rin. O tubig, kung walang pera, tubig, sabayan mo ng saging, pwede rin. Saging, nandun yung potassium. Ayan, no? Take a break, drink water, yan ang solution. Mga pagkaing matutubig ang kailangan. Pakwan is 92% water. Buko, pipino, puro tubig yan. Ito, pipino. Yan. See, very fluid. Maraming tubig ang kailangan natin. Parang nilalagnat kasi. Actually, tumataas yung temperature. Ito yung mga pagkain panlaban sa heat stroke. Nakita nyo, very watery lahat sila. Mataas sa tubig lahat sila. Ito, buko. Ano ang first aid sa heat stroke? Pag may nakita kayong heat exhaustion, nawala ng malay, nahihilo, ihiga siya, lalo na kung may edad na, taas ang paa. Kasi baka bumaba po yung blood pressure. Eh. Pag tinaas ang paa, bababa yung dugo, tataas yung blood pressure. Baka na-dehydrate siya, nagkulang siya ng tubig sa katawan. So yan, napahigain. So, pagising yung pasyente, pwede pa inumin ng tubig. Pwedeng malamig, di ba? Painumin ng tubig. Pero pag unconscious siya,
huwag lalagyan ng tubig kasi magcho-choke lang po siya. Nilalagyan ng yelo, cold compress sa malamig na lugar, pwede lagyan ng electric fan bago dalhin sa ospital. Pero sa ospital, ganun din gagawin eh. Swero din, tubig din, rehydrate para hindi masira ang kidneys. Yun po talaga solusyon. Meron akong tips para to sa mga public servants. Diba? May heat stroke plan eh. Bawat bansa may heat stroke plan. Sana Pilipinas may heat stroke plan din. Ano heat stroke plan? Mas maganda yung weather forecaster natin 3 days in advance ang warning. Next 3 days, alam mo na kailan mainit, kailan ka iiwas. Pwede yung mga workers, outdoor workers, construction workers, 12 to 2 p.m. may break sila. Hinahabaan yung break sa lunch kasi sobrang init, hinahabaan nila yung siguro mas maaga ang pasok sa umaga. Pag summer season, yung mga mababait, kawang gawa, pwede magbigay ng cold drinking water sa mga tao. Yan po, maganda yan. Sa construction company, public places, private sector, pwede to... Dapat po dalawin yung mga senior na walang kasama sa bahay, elderly na may sakit, walang kasama sa bahay, mga babies, mga bata, mga teenagers, yan, no? Babies, children, huwag hahayaan mag-isa, bawal sa kotse mag-isa, baka ma-heat stroke sa loob ng kotse. Huwag iiwan sa bahay, baka mamaya pag uwi nyo, wala na, na-heat stroke na. Hanapin yung pinakamalamig na kwarto sa bahay. Kailangan may hangin, mas maganda. Mas maganda maraming puno. Ito po, grow trees and leafy plants. Ang puno kasi maganda po, na-absorb niya yung init. Pag kayo ay tumayo sa ilalim ng puno, lower by 1 degree yung init. Kasi na lalabanan niya. Pero kung puro semento lang, puro building, building mainit eh. May mga aircon naglalabas ng init sa labas. Okay? Pati mga hayop tulad ng aso, pusa, pwede ma-heat stroke. Ayan o. Naglalaway, nagsusuka, hinihingal yung aso, nanghihina. Hindi sila makasalita eh. Oo, magugulat ka nalang, biglang namatay na lang yung aso. So, ilagay yung aso sa isang malamig na lugar o pusa, huwag direct sunlight. Kailangan may tubig siya. Meron siyang ready na bowl ng tubig. Ayan, cool area, small drinks of water, pareho din. Pag na-heat stroke yung aso o yung tao, dadalhin din sa ospital. Sana po nakatulong itong video. Ingat po tayo sa heat stroke. God bless.